Sino na? Ako na ba? Ikaw na. Ako na yung sasagot. Ikaw na yung magtatanong. Ay, ako na yung magtatanong. Hala. Wala, naging foggy. Naku, sorry. Shit. Oh, shit. Hindi, mawawala din yan. Kasi ano yun, parang fog lang ng, ano yun. Oh, wala. Walang kasi sa harapan. Sorry. Yung ano lang yan, nag-foggy kasi. Ang foggy kasi. Ay, shit, ang foggy. Ayan. Saan na number? Nakaka-intimidate ba? Ay, gawa lang ng gawa. Ay, Oh, ganito lang mga kosa. sarang buhay tayo dyan, mga kosa. So, this is my next question. Gawa lang ng gawa. Outro na eh. Tapos na. Outro na. Ito na yung next question ko sa'yo. Nakaka-intimidate ba ang strong woman? Oo nga. Di ba parang connected siya dun sa ibang tanong, no? Oh, sa totoo lang, nakaka-intimidate. Sa akin, pag strong woman, parang, ano rin eh, parang, kung kayong dalawa, kung strong woman, na magsasubmit sa'yo, or parang sinasabi natin na, ikaw pa rin ang higher. Okay yun. Pero kung... Pag strong woman na ayaw mag-submit, gusto niya siya ang nakakataas. Feeling ko, doon, mali na yun. Pero may ano rin yun. Kung strong woman na ayaw mag-submit sa lalaki, pero si lalaki kasi, alam yung, hindi siya magaling na provider. O, kunyari, hindi naman house husband, okay lang naman yun. Pero parang ano siya, manginginom na sugarol lang. Ayun, gusto niya naman. Parang okay lang yun para sa akin sa mga lalaki na gano'n, yung parang sobrang pasaway bilang asawa. Bagay sa kanila yung gano'n, yung strong na woman. Kasi, hindi sila makorek eh. Oo. Parang Saka ganun. kaya nila i-provide nung babae na yun. Diba? Oo, kung kaya naman nila mag-provide, o kaya, si lalaki lang provider, tapos sasabihin niya parang, konting inom lang to, pero iuwi lasing na lasing lagi. Tingin ko dapat dun yung mapangasawa na strong woman. Kasi parang, syempre, ipaglalaban niya, kunyari magkasakit yung asawa niya, away niya yung mga kumpare na lang kainuman. Pero hindi naman yung strong woman ka, pero parang i-under lalo mo yung, namang yun yung i-degrade o yan yung asawa mo, diba? Yung masculinity. Sasaktan mo. May mga ganun pa rin eh. May mga ganun. Maraming ganun pa rin. Pero masasabi kong hindi sila strong eh. Strong woman eh. Anong tawag doon? Mga nagger na yun. Iba na yan. Iba na yun. Parang yun nga yung mga strong woman na ayaw mag-submit. Pero good naman yung lalaki. Diba? Parang napag-anuan din nila, kasunduan, or parang okay naman sa kanila both yung ganun na sa kanila. Kung ang setup naman ng buhay parang yung lalaki, parang hindi siya hindi siya mabait. Kailangan talaga yung strong woman. Oo. Tama. Pero pag mabait ka naman, tas nagawa mo naman lahat, ba't ka i-under, parang under ba't yung... maging ganun naman yung babae sa'yo? Ba't ka i-under? Ewan ko kung yung tama yung sa strong woman. Pero, ayun pala, lifter pala ng strong woman na yung alam mo yung pinakita sa yung picture. Barbie, no? Hindi yung pinakita sa picture. Yung parang hindi niya... Ever since hindi ko inaway yung asawa ko, sabi niya. Tapos yung asawa niyang babae, sobrang lapad. Grabe. Baka nakita niya na sa Facebook. Mas malaki siya, no? Yun. Siguro kung gano'n yung asawa mo, kahit mabait yung asawa mo babae, talagang, hi, timplan kita ng kape. Ganun. Pagod ka sa gym? Gusto mong masahing mo. Hindi naman. Talagang mabait na ba yun? Mabait yung lalaki dun. Siguro ganun lang yun. Nakaka-intimidate siya kapag may mga ganun, kapag yung may mga sinabi ko. Hindi siya nakaka-intimidate kapag yun naman. Conforme pa rin sa sa relationship mo. Sa akin kasi, strong woman ka. Hindi ka nakaka-intimidate kasi
nagsasubmit ka sa akin eh. Kumbaga, parang sa decision making, ako pa rin nasusunod eh. Parang mag-share ka ng gusto mo, ako, para magbago yung kahit papaano yung decision ko. Pero pagka, in the end, ako pa rin Ikaw talaga. final. Oo, Oo. oo nga. Lalo na. Saka parang para sa akin parang respeto yun sa lalaki. Parang dapat pa rin, yung lalaki, siya pa rin yung maglilid sa house, sa home, 'di ba? Lalo kung kumpleto naman yung pamilya, no? Mm. Kasi, di ba, ang kailangan ng lalaki is parang respeto at tiwala. Parang yun yung more than need namin. Kasi sa babae, love and time. Kami, para masabing love kami, respeto at tiwala. Parang yun. Kaya yun yung sagot ko. Parang okay na ako doon. Okay. So, sarboy tayo dyan. reverse. Okay. Okay na si Mayore sa kanyang sagot. Okay na ako. Gawa lang ng gawa para may mababalikan. Prup.